Halaing magkayam nga rumampa boy. Dapat madi Mercedes din na ganana. Panana girl. Kisabanat tuyo, pakikigtot to. Baik, sabungan ay. Ganyan ta. Boy, makasidsida ka sa bunganay. Makasidsida ka gayam, di mapangagumatang di palingkay. Kuray no kayat ka. Ako matipaggatang ka. Yun lang. Antag kita di pakir boy. Kadwanak. O sige, baring dapat maalat ang sa bali. Pwede na kasi, Brad, hindi na kasi kita ikon ni. Kabayan na. Beshi, tataon ni. Mercedes. Pintas talaga ni Mercedes, Beshi. Beshi, ni Mercedes nga lain tan. Madata sa van. Hoy! Anong ginagawa niyo dyan? Bumaba nga kayo dyan! Ayaw niyong bumaba dyan, ha? Sakit ang beshi! Dulamok. Dres, naunaan na tagi di duwan niya. Ay, kisabanan. Tasikan. Tama. Sikit-sikit ko. Bakit naman pinutol ang Mercedes? Uunahan niyo pa talaga ako, ha? Bakit hindi kayo magtanim ng sarili niyong saging? Mercedes. What happened? There is no problem. There is no problem ngay bagbagam. Makikita mo na gano'n dahil nataktakawan na dito at isa ba ni Mercedes ay? Isumit lang nga jay. Hoy, si kayo. Apay, agtaktaka ko iti sa ba ni Mercedes? Madi kami magtaktakaw. Tultuladin mi lang mata dyan kami din ti Sunggo. Di ba, Beshi? Huwag tama ka, besh. Style niyo bulok. Kahit wag niyo nang gayahin, kamukha niyo naman eh. Ni, apay makaungit kayo. Kita malang mitay baga ni Mercedes. Tambeshi. Sila lang napintas ng gwapo mo. Supay ah. Si kami Sunggo. Si kayo. Ana? Ana kamay? Ituloy mo! Ha? Si kayo? Nagwapo ka na pintas. Di ba, Bes? Bes. Sige, dita kayo na. Mga pogi at Miss Ganda. Akala niyo mga unggoy na magnanakaw. Mercedes, total wala lang yung dalawa. Pwede bang akin na lang yung puso mo? Ay, stick puso ng sagay. Okay sa ba mo, makadawat ka may. Mercedes, pwede ko bang tikman yung puso ng saging mo?
Kasi sabang itagpat ko kanya mati kay mapugsat talangalangalam. Bakit? Gusto nyo ba? Talaga Mercedes. Sigurado ka, Mercedes. Oo naman, sa inyo na lang yan. Total, mga pogi naman kayo eh. Ano ka ba, Mercedes? Ang bait-bait mo pa. Tapos, ang ganda-ganda mo pa. Sobra. Di ba, boy? Oo nga, Mercedes. Talo kang gumaganda. Lakad ka nga yung parang rumarampa. Ako, rarampa? Si Andres ang rarampa. Ikaw, Mercedes, ang rarampa. Para naman makakita kami back ng magandang dilag na rumarampa. Di ba, boy? Sige, pagbibigyan ko kayo. Hala, yung magkayam nga rumampa, boy. Dapat madi Mercedes din na ganana. Panana, girl. Sige, rampa lang. Boy, kita, pag na nga pag natin, makapayad bitak nga buti ata. Boy, nagpintas kayo sa pati. Oh, kisti sabam, sabang ay bagpagam. Apay, sabay atin ay pagka, boy. Boy, tang anak tuwin ni. Intate ko ang sabultin. Nasasaat nga pagpuston ta. Sini, bandarin tayo. Sige, sige lang. Narulawag. Boy, ikaw na, boy. Domom. Tatalago buhay di plaza mo tao. Ngayon, boy. Makapagdog sila. Basta gayam tayo pinagrampa. Dikit dito. Boy, nagpintas dito eh. Win boy. So refreshing. Tamo ni nagaliwalas niyo. Boy, saking kinata na yan. Shak boy, madingasi ka. Siguratan, hindi mo suwa natin kita. At ini, sa bunga na. Neng, hindi masajay. O diba, nagtakol puso na. Sa banat tuwing. Wala lang ni Mercedes. Tibubuyan na. Adi mo gamit sa bungan. Sige, dyan na nga kayo. Hoy, Mercedes, yung kutsilyo mo! Sa inyo na yan, total, sexy naman na ako. Puro na yung pinagkita mo, boy. Kasla tubo nga na tiyan. Ang natan. Sa bunganay boy. Sa bunganay.